Magandang araw mga bay. Ito na naman si Bert Amplayo para sa panibagong talakayan sa ating bagong episode sa Bert Talks. At ngayong punto na to ay pag-uusapan natin yung kinansila na helicopter deal between the Philippine government and the Russian government. Yung particular na model ng helicopter na Mi-17. Ito yung Russian helicopter na pinag-uusapan natin na bibilin sana ng Philippine government. At saka ito naman ang ipapalit ng panibagong deal na papasukin ng Philippine government with the US. Itong Chinook helicopter na karamihan ay nakikita natin sa mga movies, war movies ng America. So ito yung balita na nakalap natin sa Philippine Daily Inquirer. Sabi dito, the Philippines in talks to buy US helicopters after dropping Russia deal. The Philippines is looking to buy heavy lift Chinook helicopters from the United States of America after scrapping a deal with Russia worth 12.7 billion pesos. That's around $227.35 million in order to avoid sanctions, Manila's ambassador to Washington said on Monday. In June, days before President Rodrigo Roa Duterte ended his 6-year term, the Philippines scrapped a deal to buy 16 Mi-17 Russian military transport helicopters because of fears of U.S. sanctions linked to Russia's invasion of Ukraine. The cancellation of this contract is precipitated mainly by the war in Ukraine. While there are sanctions expected to come our way from the United States and Western countries, obviously, it is not in our interest to continue and pursue this contract. This, according to Ambassador Jose Manuel Romualdez. Moscow says it is conducting a special military operation in Ukraine. Romualdez said that the Chinooks would replace existing hardware used for the movement of troops and in disaster preparedness in the Southeast Asian country. The United States is willing to strike a deal for the amount the Philippines has set to spend on the Russian helicopters, Romualdez said, adding that the deal with Washington will likely include maintenance, service, and parts. The Philippines is pursuing discussions with Russia to recover its $38 million down payment for the helicopters, the delivery of which was supposed to start in November next year, or 24 months after the contract was signed. The Philippines is at the tail end of the 5-year, 300 billion pesos modernization of its outdated military hardware that includes warships from World War II and helicopters used by the United States in the Vietnam War. Aside from the military deals, the Philippines under new President Ferdinand Marcos Jr. also wants increased economic exchanges with the United States, including in the fields of manufacturing, digital infrastructure, and clean energy, including modular nuclear power, according to Romualdez. So, ito yung yung development kasi napabalita na to ilang beses na sa mga nakarang araw, no? So, yun nga, may pinasok na deal yung Philippine government under the administration of then President or former President Rodrigo Roa Duterte na bibili sana yung Pilipinas ng 16 ka mga Russian helicopter. Ito yung tinutukoy natin na Russian helicopter model. So usually nakikita natin to sa mga former Soviet republics, European countries, even sa Indian at Vietnamese air forces at iba pa. Ginagamit to for lifting purposes yung mga bagay na mabibigat na pwedeng i-transport at saka yung mga tropa. So, ang ipapalit itong Chinook helicopter na gawang Amerika. Usually, nakikita natin to sa mga movies. Kahit pa sa Vietnam era hanggang sa ngayon, ito, continuous pa rin yung service ng Chinook sa Air Force at Marines. So, kung babalikan natin yung balita, sabi dito na nagkakalaga ng 12.7 billion pesos ang deal, or around $227.35 million US dollars, in-scrap to sa current administration ni PBBM. Kasi nga, yung America, ayaw naman talaga
para sa mga kaalyado niya na bumili ng Russian hardware or any military equipment sa katunggali. In particular, in primarily, yung Russia. So, yun nga. Ayaw din ng Pilipinas na ma-sanction. Ibig sabihin, iipitin ng Estados Unidos sa pamamaraan na either economic or even some military assistance na pwedeng hindi na ipagkaloob sa Pilipinas. So, ang nangyari kasi sa dati kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, may bibilin sana tayo ng mga equipments or kahit pa mga rifle, yung mga rifles, no? Sa Estados Unidos. But, since any form of purchase or yung pag-acquire ng military hardware galing sa Estados Unidos ng kahit pa sa mga kaalyado niya, kagaya ng Pilipinas, idadaan pa rin yon sa approval ng Congress. It's a US Congress. May dumarating kasi doon ng mga balita, haka-haka, pati na yung chismis na may nangyayari na mga human rights violation dito sa Pilipinas. Kaya may power yung Congress to deny any such attempt on the part of the Republic of the Philippines to purchase or to acquire military hardware made in the USA. So yun, ang ginawa ni Digong is instead na magmamakaawa sa Estados Unidos, doon siya lumapit sa China at saka sa Russia. So willing naman ng Russia, kaya pumasok ng deal ang Pilipinas na bumili ng armas, including helicopters. Pero yun na nga, natapos yung termino ni Presidente Duterte at saka pumasok naman itong bagong administrasyon. Mas preferred ng bagong administrasyon ang bumili ng American-made instead of Russian-made. Karapatan ng bagong administrasyon na pumili kung ano at kung saan sila bibili ng armas. So, in-scrap yung deal na nagkakalaga ng 12.7 billion sa ngayon. Sa takot na posibleng baka iipitin tayo ng Estados Unidos kasi yung Estados Unidos known talaga na pag hindi ka mag-agree sa kanyang mga policy, ang tendency is ilalagay ka sa alanganin. Ayaw ng current administration yan kasi hindi pa natatapos nga yung pandemya at saka yung ekonomiya natin ay nagre-recover pa. So hindi natin kailangan ng panibagong krisis or any sanction from the US. So the cancellation of this contract precipitated mainly by the war in Ukraine. Primarily, isa sa mga naging dahilan kung bakit pinush talaga ng Estados Unidos na hindi bumili ang Pilipinas sa gawang Russia. Yung dahilan yung sa Ukraine war or invasion, Russian invasion sa Ukraine. So gustong i-contain at gustong ipitin ng Amerika yung Russia to somehow destabilize the economy of Russia so that yung ability ng Russia to sustain the invasion would be derailed. So, yun. Kaya nga yung mga kaalyado ng US, ina-advise na huwag bumili ng kahit anong Russian product. Halimbawa yung oil, yung gas galing Russia. There's a sanction coming from the United States and even telling its allies, including the Philippines, na as much as possible, huwag nang bumili ng Russian oil at mga produktong galing Russia, so that it will affect the economy of Russia, and so therefore it would also affect their invasion. It would also affect their sustenance sa kanilang ginawang invasion sa Ukraine. Yung helicopter na Chinook ang gagawing pamalit, ipapalit sa Mi-17 na helicopter. So ngayon ang labas ito mas malaki yung tsansa na maka-acquire tayo ng Chinook kasi ang US government mismo ang naggagarantya na tayo ay makakakuha ng Chinook helicopters. So most probably makakalusot ito sa US Congress. Kasi naman, yung issue nila sa human rights yung kay dating presidente, sa administrasyon ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa bagong administrasyon na to ni PBBM, wala namang issue sa ngayon in terms of human rights violation. And so therefore, there's a big possibility na makakalusot to sa US Congress na
bibigyan tayo ng go signal na makabili ng Chinook helicopter. Okay naman yung deal. Kasi nga sabi dito, the United States is willing to strike a deal for the amount the Philippines has set or was set to spend on the Russian helicopters. Kung magkano yung deal na babayaran ng Pilipinas, yun din yung tatanggapin ng Estados Unidos para makabili yung Pilipinas ng Chinook helicopters. At saka kasama na yun yung maintenance, service, and parts. Magandang deal to. Kasi favorable to sa atin. Kasi wala pa tayong matatawag natin na kasanayan sa maintenance sa nasabing helicopter na Chinook. Magagamit din natin to hindi lang sa troop movement kundi pati na sa panahon ng disaster at search and rescue operation. No, magagamit to sa pag-transport ng mga pagkain, kagamitan at iba pa para makapag-responde tayo in the event of any calamities. Halimbawa yung flood, earthquake o kahit anong sakuna. So magagamit to ng Pilipinas. May malaking advantage naman yung pag-acquire natin ng Chinook because I went to go on searching for the comparison between an Mi-7 Russian helicopter and a Chinook helicopter. Ito yung lumabas. Ang Mi-17 ng Russia as compared to the Chinook helicopter ng US. So, pareho silang transport helicopter. Ito, Russian-made ang Mi-17. Ang Chinook naman is US. No? Produced way back 1977. Mas bago yung Mi-17. Yung Chinook naman ay 1962. Pero, kung sabaga, mas mataas yung experience ng Chinook sa pagiging transport helicopter nito. So, iba pang mga details, yung specification. Maximum speed ng Mi-17 is only 250 kilometers per hour, habang yung Chinook ay 315 kilometers per hour. So, mas advantageous yung speed ng Chinook. At saka yung yung crew, tatlo, pareho. Ito naman yung range. Yung Mi-17 is 465 kilometers, habang yung Chinook is mas mahaba yung range, 741 kilometers. Ang maximum speed naman ng Mi-17 is 250 kilometers per hour, habang yung Chinook is 215 kilometers per hour. So, mas maraming advantage yung Chinook kaysa sa Mi-17. Durability, quality, almost the same. But then again, mas mabilis yung Chinook helicopter. At saka mas malapad yung reach niya. Malawak. So, sa tingin ko, good deal to. At hindi naman sa kung ano, but then again, between Russian and US, yung mga kagamitan, halos pare-pareho lang yung quality. Minsan may edge, may angat yung America, minsan naman yung sa Russia. Pero sa dalawang helicopter na kino-compare natin, mas angat ng konti yung Chinook helicopter ng US. So mas maraming mapapasok na mga tropa sa tingin ko kaysa sa dito sa Mi-17. Masasabing good deal talaga to. We are hoping na matutuloy to, hindi na gawing mahirap para sa atin sa US Congress ang pag-acquire nito. So may assurance naman tayo. So most likely, most probably, makakuha tayo nito. Kung sa ilan na ka-units, hindi ko alam. Pero kung makabili tayo ng mga 10, 12 or 16, maganda yon. Kasi ang Pilipinas is an archipelagic country. Ang daming isla. So kalat na kalat, no? So pag may mga sakuna or even military encounters o kaguluhan, pwede anytime magagamit yung Chinook to transport military equipments and military personnel, including in the event of any disaster na kinakailangan natin yung halimbawa DOH at DSWD na magpadala ng mga gamot at iba pang mga kagamitan para tulungan yung mga taong biktima ng sakuna. So, that's just about it. Sa ngayon, hanggang dito lang muna tayo. And once again, ito po si Bert para sa Bert Talks. God bless.